bayan po ng Bayambang ay formal na binuksan na ang kapestahan sa bayan ng Bayambang at alam po namin ng ating mahal na mayor na marami po sa atin ang very excited dahil hindi naman po tago sa ating lahat na tayo po ay nakulong sa isang pandemya, pero sa gabing ito, kakalimutan po natin ang masamang nakaraan. Ang iisipin lang po natin sa gabing ito ay tayo po ay magkaisa, tayo po ay magsama-sama upang mas maging successful o matagumpay ang kapestahan ng bayan po ng Bayambang. Lamang po sasabihin ko sa inyo, 2 taon po tayong natulog, 2 taon tayong hindi nakapagpiesta, pero ngayon, unang araw na ating kapistahan. So ito ay binubuksan natin sa pamamagitan ng concert sa gabing ito. Sa inyong lahat, dahil kahit umambo ng konti, blessing yan galing kay God tsaka kay San Vicente Ferrer! Isa lang po ang masasabi ko at iiksihan ko na lang. Mahal namin ang bayan ng Bayambang! Mahal namin! Mahal namin ang bawat Bayambanggenyo! Maraming salamat po! Happy Fiesta San Vicente Ferrer! This is all for your glory, God! Maraming salamat po! Inaarota ka! Maraming salamat po! We love you! Enjoy!